Espiritu sa aking tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din Mga po. kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ng bawat sa atin para sa ating mga intensyones, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Diane Tambeltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Ricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatnat, para po sa ating mga medical frontliners, para po sa Special Intention Kabigting Sisters na Cypress, California, Special Intentions Daisy Diaz, Jarina de la Cruz, Jao Kabigting Bondok, Telma Macapagal, Special Intentions ni Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, 10 ng kanilang pamilya, Special Intentions ni Ton and Bel Torres, para sa Special Intentions po ni Mark at Loida Cruz, 10 ng kanilang pamilya. Para sa kagalingan po ng mga kapatid nating may sakit, lalong-lalong na sa kagalingan Norma Balatbat, Norma Cabrera, Seroy Songko, Sing Garcia. Lubos ang kagalingan ni Father Mark Manabat at Father Lino Mandag. At para po sa kalulatian ng kaluluwa ni na Pasita, Brido, Marieta, Maurino, Oscar, at George at Reynaldo. Mga kapatid, ang panalangin ay tinuro sa atin ng ating Panginoon na maging manalangin lagi sa Kanya dahil ito ang ating gabay at koneksyon sa Panginoon. Sa mga sandali na tayo nagkulang sa ating panalangin at pananalig, humingi tayo ng pagpapatawad sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo Kristo, kaawaan mo kami. kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ng iyong dakilang pagkamakaawain ay mangibabaw sa aming ginagawang kabutihan at idinadaing ng mga kahilingan. Ang kagandahang loob mo sa amin ay gawin mong magumapaw upang ang kasalanang ipinangangambang ihingi ng kapatawaran ng budhi na aming takot na ikaw ay lapitan ay iyong patawarin ng lubusan at ang pinag-alangan naming hilingin sa pagdarasal ay iyong pagbigyan aming makamtan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jonas. Hindi nagustuhan ni Jonas ang pag-uurong ng Diyos sa balak na pag-unaw ng Nineve, at siya'y nagalit. Kaya dumalangin siya, Panginoon, hindi ba bago pa ako magpunta rito, ay sinabi kong ganito nga ang gagawin ninyo? At ito ang dahilan, kaya ako tumakas patungong Tarsis. Alam kong kayo ay Diyos na mahabagin at mapagpala. Alam ko ring matyaga kayo, punong-puno ng pag-ibig at madaling mapawi ang galit. Mabuti pang mamatay na ako, Panginoon. Ibig ko pa ang mamatay kaysa mabuhay. Sumagot ang Panginoon. Anong ikagagalit mo, Jonas? Walang kibong lumakad si Jonas papunta sa silangan ng lungsod at naupo. Gumawa siya ng isang silungan at doon hinintay kung ano ang mangyayari sa lungsod. Pinatubo ng Panginoon sa tabi ni Jonas ang isang malagong halaman na nagbigay ng lilim sa kanya.
Labis naman itong ikinagalak ni Jonas. Ngunit kinabukasan, ang halaman ay pinasira ng Diyos sa isang uod at namatay. Sumikat na matindi ang araw at umihip ang nakakapasong hangin. Halos mahilo si Jonas sa matinding init. Kaya sinabi niya, "Mabuti pang mamatay na ako." Sinabi sa kanya ng Diyos, "Dapat ka bang magalit dahil sa nangyari sa halaman?" Sumagot siya, "Oo, nagagalit ako. Ibig ko nang mamatay." Sinabi ng Panginoon, "Tumubo ang halamang iyon, lumago sa loob ng magdamag, at namatay kinabukasan. Wala kang hirap dyan, ngunit nalungkot ka nang iya'y mamatay. Ako pa kaya ang hindi malungkot sa kalagayan ng Nineve? Ito'y isang malaking lungsod na tinitirhan ng mahigit na 120,000 tao, na pawang walang malay, bukod pa sa makapal na hayop." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Poong banayad magalit, wagas ang iyong pag-ibig. Poong banayad magalit, wagas ang iyong pag-ibig. Ikaw ang aking Diyos, ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy, siya'y tinatawagan. Poon, ang lingkod mo'y dulutan ng galak, sapagkat sa iyo ako tumatawag. Poong banayad magalit, wagas ang iyong pag-ibig. Mapagpatawad ka at napakabuti, sa dumadalangin at nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, poon ang aking dalangin. Tulungan mo ako iyong dinggin. Poong banayad magalit, wagas ang iyong pag-ibig. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang, lalapit sa iyo't magbibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong kabutihan, pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila, na anumang gawin ay kahanga-hanga. Poong banayad magalit, wagas ang iyong pag-ibig. Sumainyo ang Panginoon. At Ang sumainyo mabuting rin. balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, O Panginoon. Insan, nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo, Ama, sambahin ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinapatawad namin ang bawat nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Meron pong sikat na motto ang ating mga Benedictine. I think it's from the Benedictines. Ora et labora. Ora et labora. Pray and work. Ora, pray, labora, work. Dasal at gawa. Pero kung titingnan natin sa kanilang pagdarasal, iyon ang kanilang gawa. At ang kanilang gawa, yun ang kanilang pagdarasal. I believe this is the essence of prayer. Ang panalangin, ang pagdarasal, ay hindi lamang pagsasabi ng mga salita, hindi lamang basta pagpupuri sa Diyos, hindi lamang basta pagluluwalhati sa Diyos, ang dasal. Ang dasal ay hindi lamang puro mga salita. Ang tunay na dasal ay nakikita sa
gawa. In such a way na ang ating dasal ay ang ating gawa at ang ating gawain ay ang ating pagdarasal o ang ating dasal. Kung ang dasal natin ay nagiging gawain natin at ang gawain natin ang siyang nagiging dasal natin, ito'y nagiging kabahagi na o bahagi na ng ating buhay. Ito'y nagiging buhay na natin. At ito, kung titingnan natin, na makikita natin sa ating ebanghelyo, nang hilingin nila na turuan silang magdasal. Ano ang pagdarasal na ginawa ng Panginoon? Ama, sambahin ang ngalan mo. Magsimula nawa ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming pagkakasala sapagkat pinapatawad namin ang mga nagkakasala sa amin. Ano ito? It is a way of life. When prayer becomes a way of life, it becomes us. Nagiging tayo kung ano ang dinarasal natin. Nagiging tayo ang ating mismong dasal. Kaya't kung tayo ang pagkatao natin, ang pamumuhay natin, ang siyang nagiging dasal natin, then makikita natin ang idinudulog natin ay hindi na mga salita, kundi ang ating sarili na. Ang idinudulog natin ay hindi na ang mga salita, kundi ang ating sarili na. Let our prayer be our lives, and our lives be our prayer. Amen. Panalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-dugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa purihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang paghahain ng mga alay na iyong inihabilin sa pagdiriwang ng dapat naming ganapin ang kabanalan ng iyong pagliligtas naway sumaamin sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Marapat Diyos. na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat niyo kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Utang na loob ang magbubunsod upang gunitain pagtitiwala ang sanhi ng maligayang di malilimot sa pagkabuhay niyang sa aming kaloob. Pag-asa ang dahilan ng pagiging handa para sa pagbabalik niyang totoong dakila. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo,
nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan na inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y nabuhay, si Si Kristo'y Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ang mga ginagawa namin ngayon, pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis at kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyon ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Magbigayan rin. po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace. Peace. Cordero. Cordero ng Diyos, makasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na ating kausap sa ating panalangin. Ang Diyos na pinagmumula ng lahat ng biyaya ng ating panalangin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na panalangin, aking Yesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Samahin akong maalam ng araw sa pag-ihip ng hanging kahapunan. Balabal ko'y init ng iyong pag-ibig. Sa dapit hapong kay lamig, mga bituin kay agang magsigising, umaanda mapaglaro man iyong ngiti
Orasyon parata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tungayon mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan at tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong na sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat, pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng mapagpagaling sa may sakit, panalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Juan Pablo II, Santa Teresa ng Calcutta, Santa Padre Pio ng Pietrelcina, San Serapion, San Pedro Nolasco, aming ina at patrona, Nuestra Señora de la Merced. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo
sa pagsasalo namin sa pagkain inuming banal, kami ay maging katawan ni Kristo na aming pinakikinabangan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ay unang Huwebes pala ng buwan at meron po tayong healing mass in honor of Padre Pio. Ganun din po bukas ang kapistahan ng Santissimo Rosario. Nanyahan po ang mga Marian organizations ng ating parokya sa misa bukas alas 6:30 ng umaga. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Pagmisa natin na ialay na humayo kayo at taglayan dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa The Diyos. angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Hail Mary, full Spirit. of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our Behold the death. handmaid of the Amen. Lord. Be it done unto me according to thy Hail word. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and And at the the hour of our death. Word was made Amen. flesh And dwelt among Hail Mary, us. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our Pray death. for us, Holy Amen. Mary, Mother of God. That we may be made worthy of the promises of We Christ. pray, pour your beseech your Lord of grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made on the message of an angel, made by his passion and cross, we brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Mary, Queen of the Most Holy Rosary, pray, Pray for, for us. In the name of the us. Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Good evening to all of you, and God bless you all. Good evening.